Good evening mga kabugtuan. Mapapay nga gabi ha aton nga tanan. Still, Happy Hearts Month aton nga tanan. Feel na feel pa ba niyon Hearts Month? Tika tapos na yan, no? Pero feeling ko feel na feel pa naton kaya di pan mga heart. Na aton pa yan didiluyo. Nagkukuhan na hero, nanbibitay na hero. Nagpapahiwatig na hero nga, tika tapos na. Lako. You know what, mga bugto, the month of love is not yet over, di ba? So it means that there will still be a lot more of messages that we will be hearing about love. Okay pa ka mo? Di pa ka mo nasusumo about love? Oh, wow. Dere. Nag-iaway. And tonight, mga kabugtuan, God's message is still connected to love. You know what, mga bugto? One time, there was one student of mine. It was during akong first year of teaching in summer college. Nga dumao piya akon. And she was actually expressing her gratitude and thankfulness to me. Nasa ring maniya akon. Nga, sir, salamat ko nuhan nangyari ko no didan aton Christmas party. January ni nanabo, 2019, 2019, anamang Christmas party was December 2018. Naya kaniya, tungod ko nuhad to, sir, nagkaayos kami utron akon best friend. Kasi ring ko no niya, nga, diri na, magbe-friendship over na hirahan iya best friend. So, nagpasalamat iya akon. So, ako naman, I tried to remember kung ano na nabo. So, nag-smile ako iya, tapos, okay, waray lumapad. Nag-smile ako iya, tapos, I tried to remember kung ano to nangyari. Tapos, nanumdum na ako nga, usa nga yan nga ginhimo kon program na among Christmas party is, naghatag ako ira, hinduwa nga kuhan nga lace. Kasi siyempre, di ba, December. Pag December nga na, it's more about love, about restoration. Kung ano, masuga dito pag December. So, gintagang ko hira duwa nga lace, magkaiban color. Nasar nga ko hira, ini nga usa, ihatag ini nga tong tao na gusto mo pasalamatan. Adi naman na usa, ihatag ini tao na gusto mo mag-sorry, igihigot nira di dakuan. No, madrama na. Na-realize ko, madrama niya na ako na first year of teaching. Yan na waray na emosyon. So, ngayon, ito nga activity, ansya daw, nakita ko talaga ira nga, karadamo ira, nananangis, may mga problemado man yan ako na sorry class. May naman yan yung mga kaaway. So, ini yung picture, ini nga nag-ahira, asyete yan time nga, ito nga program, nga kundiin, nagre-reconcile nga yan ira because a lot of them, damon ira mga conflicts within themselves. Ngan, kao pa feeling nga because of simple lang program, 'di ba? You get to allow that itong mga students reconcile with each other, 'di ba? So, 'yun. So, na-realize ko mga kabugtuan nga we cannot deny the fact, 'di ba? Nga whenever someone did something harmful to us, may it be physical, emotional, or mental, ba? It is really never easy to recover or to get okay with them. Diri talaga yung madali. Imagine, inihiya, best friend dira tikang pangkabata. Ngayon ira conflict, halos mahuman ng school year, diri pang nira na ayos. This time, grade 12 na inira. So in other words, mga bugto, it is really never easy to offer forgiveness. Because the reality, forgiveness doesn't happen automatically. Diritihan forgiveness nga, automatic na lang nangyari na pag mata mo aga, ay okay na, forgive ko na hiya. Ang nag-into ka ako, okay na, forgiven ko na. Dari ko niya bubulson, di ko niya tatapuon. Di ba? Diri yan nangyayari automatic. But the reality is, if you want to forgive, you need to do something. You need to do something. You know what? God the Father has the desire to forgive us. May desire. And in order to fulfill that desire, may ginhimo hiya. He sent His one and only Son into this world. So all of us will be forgiven. So all of us will be saved. Yan abugto, perhaps, you are in a situation wherein you are being challenged to forgive someone. Maybe there are some people around you
nga causing you so much pain, causing you so much trouble, or causing you stress. Na-stress ka na iya. Or nauurit ka iya, ito na tao. Diba? Maybe, may mga tao, maybe sangkay mo ito, maybe imo ito sapit, maybe imo bugto, maybe cell group member nimo, diba? Maybe imo boss, diba? Or someone around you who's causing you so much pain. Muna nga to. Muna din nasa ring. Muna ako nagigitan din nasa ring yakon. Diba? Bugto, there is a reason kung kaya ano ani kaya nga gabi. Amen? Because tonight, God is going to enlighten us the necessary steps to do when it's hard to forgive. Ano ba natin kailangan himuon? Ano ba mga practical ways na pwede natin himuon to help us na mabaro kita mag-forgive? And our theme tonight is entitled, When It's Hard to Forgive. So, ang aton passage is ada Genesis 45 verses 1 to 15. Sige, if you are reading, I'll be reading from the New Living Translation. So Joseph could stand it no longer. There were many people in the room, and he said to his attendants, "Out, all of you." So he was alone with his brothers when he told them who he was. Then he broke down and wept so loudly the Egyptians could hear him, and word of it quickly carried to Pharaoh's palace. "I am Joseph," he said to his brothers. "Is my father still alive?" But his brothers were speechless. They were stunned to realize that Joseph was standing there in front of them. "Please come closer," he said to them. So they come closer, and he said again, "I am Joseph, your brother whom you sold into slavery in Egypt. But don't be upset and don't be angry with yourselves for selling me to this place. It was God who sent me here ahead of you, your life. This famine that has ravaged the land for 2 years will last 5 more years. And there will be neither plowing nor harvesting. So God has sent me ahead of you to keep you and your families alive, to preserve many survivors. So it was God who sent me here, not you. And He is the one who made me an advisor to Pharaoh, the manager of his entire palace and the governor of all Egypt. Now hurry back to my father and tell him, this is what your son Joseph says. God has made me master over all the land of Egypt. So come down to me immediately. You can live in the region of Goshen, where you can be near me with all your children and grandchildren, your flocks and herds, and everything you own. I will take care of you there, for there are still 5 years of famine ahead of us. Otherwise, you, your household, and all your animals will starve." Then Joseph added, "Look, you can see for yourselves, and so can my brother Benjamin, that I really am Joseph. So go tell my father of my own position, describe everything you have seen, and then bring my father here quickly." Weeping with joy, he embraced Benjamin, and Benjamin did the same. Then Joseph kissed each of his brothers and wept over them. And after that, they began talking freely with him. So may the Lord bless the reading of His Word. Bugto, if there is someone in the Bible nga nakilala naton, di ba? Nga grabe niya pinagdaanan, ba? Who really experienced so much pain na iya kinabuhi from other people. Or meaning, iba nga tao nag-cause and pain na iya. One of them is Joseph. Ba? Maybe all of us are so much familiar with the life of Joseph already. You know, just a little backtrack about the life ni Joseph. Joseph is a beloved son because aniya papa, which is si Jacob, loved na love talaga doro. He is a favorite son.
Pero, he is a hated brother. Kinkakadarian niya nga bugto. His brothers are getting jealous all the time because he is the father's favorite. So, nagsiselo sa iyan yung mga kabugtuan. Actually, the story of Joseph started with a dream. Usa ka adlaw, ini Joseph nag-inupiya. Nga, one day ko, ma-bow down na iya. Gin-interpretan pa niya mga kabugtuan. Kumbaga, ang impression na ira, ini nga inop, one day, hira na magburog to, ma-bow down hira before kan Joseph. Ma-bow down hira before kan Joseph. Ngan, ini nga aton passage siya na is actually already a fulfillment of that dream. Fulfillment na niya. Ba? So, because ito nga dream ni Joseph, mas naurit pa hira. Kasi nagawas nga, one day, ini nga mga kabugtuan niya, mag-worship pa iya, mag-bow down na iya, because si Joseph, magra-reign niya over them. So, syempre, ha mga bugto, which is maghurang, si Joseph was second to the last nga bugto. So, as mga maghurang, diret nila matatanggap, di ba? Ikaw, diret kang hanabulig din among kuhan, kasi yan mga nag-a-attendan mga flocks, wasan iya mga kabugtuan. So, syempre, nira pagkita kang Joseph, guti nga pagkatao. Diba? Diri literal na guti. He as a person, guti nga pagkatao pagkita niya. So, dirit nira matanggap nga, one day, they are going to bow down before Him. Diba? So, ansya iton. So, out of brothers' jealousy, ang ira gimbuhat, gimplano nira, nga, patayo ni Joseph. Nagplano nira si, patayo naton buhat. Ngan, maupay nala, mga bugto, nga gimpugnan nira, hano sa nga bugto ni Joseph, which is si Reuben. Gimpugnan nira. Nasing, ayaw no, ayaw natin pagpataya kay, biskang pag-anon, kadugo talaga piya. So siya nira gimbuhat. So naging buhat nira, ginhulog na lahiya ha? Hakanal. Lero ba nitaw? Ginhulog na lahiya ha? Bangin. Ginhulog yan sa nga cistern. Ginhulog yan dito. Ngan, actually, inihikuan, Reuben, plano niya nga, babalikon niya. Kukuhaon niya authority si Joseph. Pero, before, pagbalik niya, Joseph, waray na din. Kasi, ginbaligya na hiya. Ginbaligya na lahiya niya mga kabugtuan. Waray man nila mapapalakon, huhulogon lang nila, di rin man lot mamamatay. Diba? So, nila buhat, ginbaligya na lahiya mga Ishmaelites traders. So, dan unang panahon bugto, pwede nga nagbaligya tao. Magiging slave ka dito sa ibang lugar. Nagatawa mong kamo. Diba? Pero bagat kuhan nga yan, mas matindi nga yan talaga dan una. Kaysa yan na. Kaya dan una, bugos nga tao, pwede baligya. Yan na parts nala, di ba? Like kidney nala, para ka na warta gusto kayo baligya akong kidney. Bagalan may mapalit. Diba? So, matindi nga yan dan una. So, this must be very painful for Joseph, di ba? He did not just become slave dito, but freedom has been taken away from him. Baging tanggalan niya freedom. Ngan, malala pa mga bugto, 17 years old pala hiya. Kababata pa niya Doro. 17 years old. Di ba? Siguro ito nga mga time, gustong-gusto pa niya mag-uyag. Uy, mag-uyag college na ngayon ito. Gustong-gusto pa niya buhaton ng mga butang na nakakalipay iya. Di ba? Pero, gin-deprive na niya freedom to do that. Ngayon, di ba sometimes sa aton mga bugto, that is something na nakakairita aton when we are being deprived of our freedom. Siguro ikaw, naka-experience ka nga, imbis na may lalakton ka or may himon ka, ginsugo ka ni mama pagbantay yung tindahan. Diba? Or ginsugo ka ni mama pagbantay ni manghod. Hauna, okay pa. Ikadua, okay pa. Mas kadi ako magbabantay. Kadi ako magkukuhan. Pero pag permi na nga, ako naliwat. Diba? Ang feeling abagat na di-deprive ka, imbis may himon ako. Diba? So, ganyan eh. So, something, nga siya ito nangyari kan Joseph. He was deprived of the freedom. Pero you know what mga bugto, didakan Lord, a bad situation doesn't mean a bad life. Pag aada kita kan Lord, a bad situation doesn't mean a bad life. Despite of the bad situation,
God continued to be good and do good ha life ni Joseph. Ani iya workplace, which is balay ni Potiphar, gin-promote niya dito ni Lord. So pagkato niya dito, gin-kabog niya dito, sound. Balay ni Potiphar. So na-promote niya, mapanya kamutangan. Pero, his journey was a roller coaster ride. Gin-promote niya, pero, tungod dan asawa ni Potiphar, na gusto makigkuha na iya, makigsapit. Tapos, gindalagnan niya, ginpalabas, nga, ginrape ko niya, ang asawa ni Potiphar. So, because of that news, ananabo, pagdalagan niya, nahablot an iya kuhan sulot. So, nanabo, ginpakita ito as evidence sa asawa ni Potiphar, nga, asya ko ng ebidensya nga, gusto ako niya labtan. So, nanabo, gin-promote niya, bumalik na luwat niya, lugmok, down moments. Ang nanabo, napriso niya dito. So, sugat ni kadadamo nangyari iya. This is very important bugto to understand an iya life. Kay, anaton niya na passage, may bearing nga mga story niya. So, ang siya natanong, so napriso na niya. Kapriso niya, though malain niya nga situation, pero you know what? Asya yung rason kung kaya niya na-meet ang Pharaoh dito sa Egypt. An iya kakosa, nag-inop. Ngan, hito nga inop, natigo niya, duduwa man to, natigo niya sa, nga ikaw kung after 3 days makakalaya ka na. Ikaw naman after 3 days, ikaw kuwang ka na, papatayon. Bahan susunogon na iya. Ganito nga yung mga inop, nangyari manggod talaga iton. Nangyari. Nganto dito, after 2 years, diba okay, nakalaya na. 2 years pa yan na priso. After 2 years, ini nga usa nga ko niya nakalaya na. Ano na bu, nag-inopliwat Pharaoh. Nagkamay dahiya inop. Tapos nanumdumiya nga, ay, someone I know nga, nag-interpret anak inop, aadto priso, Joseph na. So, gin-meet Joseph kan Pharaoh. So, make the long story short, gin-interpret luwat ni Joseph, an kan Pharaoh inop. Ngan naungod. Nga with that, na-amaze si Pharaoh. Pre pa ako namit na sugadin ni kadati nga kuan. So, nanabo, gin-promote na naman niya. So, yan na, aniya standing, he is now already the chief. Chief na hiyan, ano tong term? Basta chief in command na hiyan ni Pharaoh. Kumbaga, hiyan ang nangangalagahan tanan next to Pharaoh. So another term ato he became the governor dito. So, imagine mga bugto karadamo nangyari kan Joseph. 'Di ba? Before hiyan nga dakon hain niya na. So, ini nga itong passage bugto is actually the start and fulfillment han life ni Joseph. Haniya inop. This time, he is already a governor. Governor na iya. Ini na iya kapriso, amon naging way nga nahinga dihin niya nga iya place yan na. So, kung mababasa niyo bugto, chapter 42, makikita niyo dito nga, nagkamayada famine, nearby land, han Egypt. Ngan, usa ito dito is the land of Canaan. So, land of Canaan, ano sa dito? Which is, ang family ni Joseph, taga dito. Okay, add to. So, ang mga nearby nga mga lugar, nakadihira Egypt para pumalit magbahin grains, makakaon. Because the famine was very severe. Grabe doon famine. So, one day, ini nga mga bugto ni Joseph, humadaha Egypt para pumalitan grains. Ngan, na-acknowledge ito ni Joseph. Na-acknowledge niya nga, uy, familiar min ng mga nawong. Ang siya may naghulog akong dito kuan, hatulay. So,
na-acknowledge ito niya. They are his brothers. Nakita niya. Pero, ang ginhimo ni Joseph, waray dayon niya i-reveal nga, ikaw na mga bugto, ikaw na mga kuhan. So, ganito, waray. Anyang buhat, iyagin akusahan. Pero imi-imila talaga niya. Sarang niya, anay, mga spy ka mo. So, takay bawal ito pag mga spy, di ba, dadakpon. So, ginakusahan niya para madakop. Ngan mas makilatas pa niya, mga kabugtuan ko manggod ba talaga ini. Sa siya na bo. So, mga spy, kaya restorya hera, mga spy ka mo, so ganyan. Nasa nga mga bugto. No. Diri ko no kami mga spy. Actually, may bugto pa kuno kami. Aadto ko ng bilin namon, kaya ato yamon papa. Ganito na yung bugto. Asya na itong bugto ni Joseph nga po to. Which is si Benjamin. O, sa asya na tiya. So, na-confirm good talaga niya nga, hala, akon talaga ni mga angkan. Akon talaga ni mga kabugtuan. Nasa rin niya, sige ko kung ako dan iyo ginyayakan, usai iyo balik. Tapos dad ito niyo nga bugto didi. Okay, so sa gato na nabo. So pag chapter 43, ito na, bumalik na Egypt, daranet nga poto nga anak, si Benjamin. An nanabo, an iram papalakton ng tara pag-uhulya hakanaan, gimbutangan mga silver coin. Kaya Joseph, para bumalik otro. Kasi, actually, may mga part ditong story nga grabe na weeping. Nagtatangi siya. Like, pagkita niya nga, ano yung mga bugto, na-remember niyan mga ginhimo iya, ano yung buhat, di ba nagkikistorya yan, yung buhat, tumali ko diya. Madrama. Tumali ko diya, tapos kumatihan sa nga rooms, nagtinangi siya dito, before niya ginbalik otro para ka-istoryahon. Grabe ang pain kasi talaga iya. It was really so painful gap, di ba? So, amo na ito. So yan na, uli lang tayo mga bugto. Ang mga grains, ginkitan na may mga silver coins. Meaning, nangawat hira. Pero, all of those, manipulated la. Wala talaga rin mangawat. So that is, para bumalik hira otro kan Joseph. So, nga din natin passage, which is chapter 45. Din hina, ang healing nag-start. So, din confrontations na era. You know what, bugto? Verse 45, ang nangyari. Pagbalik ni Ra, di ba, silver coin, pagbalik na ni Ra, nagsumat na ni Joseph. Hamo na ito natin verse 1. Nga nagyakan na ya dito nga, it is me, nayakan niya verse 1. Joseph standeth no longer. Yung pagawas niya tanan ng mga nakadto nga mga sarugoon. Tapos nasalin na iya, mga bugto pati iya. Nagyakan niya nga. Ay na niya ginyakan. I am Joseph. Ginyakan na niya yung mga bugto. Ako ini. Ako ini, yung ginulog. Diba? So nagyakan na iya. Wari kasi talaga kakikilal. Ikay, dan una liwat, ang mga governor kasi Egypt, may datira bagat mga pudong, di ba? So, siguro niya, nawang di danwari pa pudong, there talaga yung makikilalaan. Pero siguro, really, a lot of things happened or changed. Kay 17 years old at that time, this time mga, after 13 years, I think, or 20, nangangalimot lang ako, basta may data ito dida kung pero ka-years na naglabay. So, damo na talaga mag-change physically. So, ito nangyari. So, in the part of Joseph, painful hiya. Kaya because ikaw ba naman, makitaan mo otro, after how many years, ang naghulog ha imo ha cistern. Ang nagbaligya ha imo ha lugar nga kararayo. Di ba? Ngan, painful what iya kay ito naging rason kung kay nawala hiya kan iya papa for a very long time. Which is love na love ni. Ngan, after ito, karadamo ang worst nga nangyari iya ha Egypt. Na priso, na akusahan, tanan-tanan na nangyari iya tanan ng mga kalainan, ng karautan. Pero you know what mga bugto? Joseph didn't take any revenge.
Warahiya, biskan ano na ginhimo na malain towards haya mga kabugtuan. Ikaduha na reason, bugto, kaya ano, nga, diri talaga Joseph, madali, maka-forgive haira, is because, syempre, kung hain ba yan na, bagan, kung tuyo Joseph, pwedit niya pansunugon na lang yung kabugtuan. Come pakita gyap ka mo. Pantitidsong ko ka mo yan. Ha? Di ba? Because of what he already have right now. Mayor na ba hiya? Di ba? Governor na hiya. Pwedit niya pampresohon, di ba? Hindi niya, uy, adiani kaya siya rin mastermind. Siya rin dito nag-meeting nira, nakitang ko nga. Era kukuhan, chuchugion ako nira. Di ba? Pero, waray hi Joseph ginhimo nga anything, mga kabugtuan. Joseph didn't take any revenge. Kasi, gin-acknowledge niya bugto that everything nga may dahiyaya na, dirito tikang iya. Everything that he have, tikang ito kan Lord. And the same is true aton mga kinabuhi bugto. Everything that you have now, it doesn't because of you. It's not because of you. It's not because of what you have done. Naginhino kaya na, it's because of the Lord. Kaya sometimes, makuri kita mag-forgive iba kay, tingira kita danay, di ba? Like, di ko na tiyaasihon. Yan na pa, nakuan na ako. Di ba? May sugad dito danay. Ano ka na? Di ba? Di ba? May mga sugad danay. It's the pride that leading us not to forgive ang mga tao around us. Bugto, always remind ourselves, always remind yourself na whatever you have right now, it's not because of you. It's because of the Lord. Everything that we have comes from the Lord. The question now, bugto, is, paano ba ni Joseph ito na-overcome? Paano niya na-overcome ang challenge to forgive? You know what, mga bugto? The Bible is very clear na God wants us to love our enemies. And one way to show that love to them is how to forgive them. Diba? Naka-experience na ba ka bugto nga i-love an your enemy? Kaya? Or mga tao nga, example, tapalan ka. Kaya mo ba yung ikaw, love ko ikaw. Kaya? Love ko ikaw, tapos dadabon mo. Diba? It's so hard. Makuri ba bugto? It's so hard, di ba? May pride kita, dani may resentments, makuri to aton kasing-kasing. Kaya bugto, the Bible is clear na ito nga mga resentments, everything that we have in our hearts na nga kaurit, kapungot, gusto nila dito sunugon. Because God wants us to love, not to be haters. To be lovers, not to be haters. Gusto ni Lord, sunugon ito nga baganat abo. So ganito ni Lord gusto nga mawara ito aton mga kasing-kasing. Karoyag ba ito niyo? Ready ba ka mo? Nga mga tao nga nakasakit tayo yung duro, papasayloon na niyo yan na. Duwala. Duwala istorya kita, meeting kita niyan. Ba? Siguro bugto, it's never easy. Pero asyeton gusto ni Lord nga himuon naton. Sunugon naton na naton mga kaurit. Hindi din may mga naka-experience in kaurit. Damo ito. Diba? Dadamo kita. Nga, recently, mga nangyari aton mga kinabuhi, mga tao, grabe atong kapungot, taira, tungod danira mga gimbuhat ta aton. Bugto, this love month, do not forget to reconcile. Darilaya na, puro sweet-sweet. Flower-flower, chocolate-chocolate. Forgive, give. That's part of loving. So yan na bugto. As I keep on saying you, kailangan sunugon natin na natin mga hatred, natin mga resentments, himuon ito natin yung bagat mga abu. Dasaring daw ka mo, abu. Abu. So natin yan na bugto mga points. You know, my preaching is just so quick and kung lahiya, very lipot lahiya kay mga artista. So natin yan na
points mga bugto is amit nga aton ito nga abu para para madali lang yung manumduman. Para siguro, wala to ni Kuya Vic kanina, kailangan sunugon naman ng mga hatred. Kailangan maging abu. Ano ton abu? Kada kita. Remembering. Yung cognitive skills. Okay, ready na ba kamo mga bugto? Amen. The first one, yun di kita kan, The first one is, you have to acknowledge, bugto, the reality. So ano ba niya? Let's dig deeper. So, kung makikita natin mga kabugtuan, hininga passage, Joseph, wari na niya kakaya. Diba? Could stand it no longer. Wari na niya kakaya nga magpinanggapian niya pagiging strong. Diba? Sometimes sugat kita ito, diba? Nga, miskan, nauurit ka talaga. Ay, diri, okay lang ako. Sige, usap pa. Diba? Pero nauurit-uritan na kita. Asya na nabukan Joseph, wala na niya kakaya. Pakilala na hiya, kung hino hiya. Ngan, you know what mga bugto? Ito nga yung pagpapakilala. Kasabay ito nida is ipafila ira and pain nga may dahiya. And that is the reality there. Ang maaram kasi niya mga kabugtuan nga, Joseph was just the governor. But the reality, hiya ang ginbaligya, hiya ang gin-attempt patayon nira. Bugto, the first step to forgiveness, kailangan i-acknowledge mo ang realidad. Realidad nga, nasasakitan ka. Ang realidad nga diri ka okay. Ito nga realidad nga, may nauuritan ka ito na tao. That is the first step. I know, iba, diri ni madali. Like, example, akon. Diri ko talaga kaya maging confront. Pero yan ako lang na-learn nga, si Sari nga yan niya. Kasi, diri madidiscuss an issue. Kuan lang ka mo, pakiramdamay la. Overthinking la ba? Feeling ko talaga kuan na niya akon. Pero di nga yan talaga, di ba? So, mas na worse ang situation. Joseph was already on his limit and cannot hold his emotions anymore. So, gin-acknowledge niya, ngan, allow niya, ngan iya mga bugto, ma-acknowledge ang realidad. Nga, asya ko ini. Nasasakitan ako yan na. Kasi nagtinangis siya, di ba? To the point nga, bumati, ang nakadto gawas. Ito nga lugar nila, bumatin iya tangis. Grabe ko talaga niya tangis. Siguro kuan, hinuban dati tumangis nga artista. Siguro ito nakatangis nga, mababatian talaga. Anak ato gawas. Bugto, Joseph in this way, ginshow niya ang iya vulnerability. Ang pakita niya nga nasasaktan gyapya. Bugto, in life, in order to get healed, you need to acknowledge first your reality. Kung gusto mo maupay, kailangan i-embrace mo ang realidad. Kaya parehas man lahat, example, ikaw, nag-allergy ka. Okay? Or nag-hyperacidity ka. Di ba? Nag-allergy ka. Kunin mo lang niya kung, waray la ini. Dira ako nag-allergy. Do you think mauulian ka? Di ba, diri? Pero sa mga nag-allergy ako. You're going to take necessary action. Magbe-pray ako yan na. Or matumara ako si Teresin. And then may heal ka. Di ba? So, embracing the reality is very important. Kaya di na kita nagkakamay ada correct nga response. Kapag ada kita realidad. You know what, Bugdo? May istorya ko iyo. May dako sa naamangkon, hibugoy. Bugoy, hamong balay, ito na time, waray tao. Di na ko maturog ibugoy, patin iya papa, which is Bugto ko. Tapos hindi na bata, siyempre mga bata pa ya, grade 3 sa dito. Siyempre mga bata pa, mga mahilig mag-inuyag, tapos bagat ang tawag ito, pag gabi na, ginguguram, sa dito. Hiya mismo nag-istorya akon nga, one night, nag-inop ko no hiya. Nag-inop ko niya, upod ko no niyan iya sangkay, naglalakat ko niya kalsada. So niya inop, nakadara kalsada, naglalakat. So,
hiya ko no, tumupray ya kalsada. Bahay ya inop tumupray ya. Baga nagkughad pa pagod ko no hiya. Kung tumupray na kalsada, dinan kalsada na agian. Pag tupray, hala, ako kay pag ganoron yan, iya papa no, pukamatan kay, ano yan na tupranan, iya sapit, iya papa. Nasa naman niya, bugoy ya rito. No-realize niya, kuno, kasiring ko kuno, adi ako kalsada. Nasaring. Tinawag ko pala ko doon. Andala tong feeling, ito prank. Wala nung katurog, di ba? You know what, mga bugto? Kaya nito niya nahimo. Because, wariya idea, nga wariya realidad. Di ba? Ngan, amin ito datong tendencies. Kapag nga ni, wari ka realidad, diri tama nga response an pwede mo mahimo. Diri tama nga action an pwede mo mahimo. Nagtry na ba kamo, nag-inop kamo? Kasaring niyo, nag-iinop la kamo, pero ungod nga yan naihi ka. Bugto, kailangan mo magmata. Kailangan magmata realidad. Hindaw, alsa ka mo, tinunang, huy, yung palsa. Tinunang ka-experience. Bugto, if you do not accept that you are sick, you will never seek for a physician. Diba? If you do not acknowledge that you need to become a disciple, you won't seek for a spiritual leader or magsha-shepherd na imo. Diba? So you need to really see the reality. During Jesus' time, only those who acknowledge, only ang mga nag-acknowledge nga they are really sick and they are really in need, they are in pain, or they are going through something. Thank you, honest. They are really suffering is heralan mga tao nga ungod-ungod talaga nga nagsisik kan Lord. Hera talagang namimiling gud pa maagi nga makilalagod ni Ray Lord in luyan, ngan lubusan. Joseph confronted his brothers. You know what, mga bugto? Speaking about confrontations, personally, usa ko ini nga weakness. Kaya ako talaga, dira ko maaram paano i-istoryahan ng mga bagay-bagay. Kaya ako tatawo nga bagat, igni-neglect ko nala. Tas, eventually, magiging okay na ako nga person. Pero diri nga niya always okay. Kaya may tendency nga haiba mo madilan istorya. Like, example, may close friend ka. Haya mo maistorya nga, ko ang gada ko ni Kuan, ni Pulano, sad ini. So, imbis ang taon, dito mo, hiyan maayos, ang manabo, diri maayos. Naging gossip palugod. Diba? Lukewarm. Lukewarm. Ano pa yun? Warm water. Thank you for the warm water. Actually, natulos tayo kay President kay anak na kao kanina maasiting nga yan. Gugutom na kasi ako doro. Ang sagit titinog abak. Okay, so, ang seton na, diri ko talaga ito kaya. Pero, yan na-realize ko na, diri nga niya okay. Mas maupay nga yan talaga na i-istoryahan niyo. So, good thing parahan mga confront talaga. Nga, wala nag 1 minute, diba? Huy, ikaw kung daw. May parang makakahinga, anegad. Diba? Pero kami na mga, manayla, ipaprolong lang naman ang agony. Diba? Kanya, makurihiya. Kanina, na-experience ko yun eh. I had this experience earlier this morning nga. Kuan, tawag yun eh. Basta, tao hiya. Iya-chat akon bagan, diri maupay. Ayan, agangan. Grabe na-test talaga ako duro. Tapos I tried na, i-neglect ko. Pasag dito, aram na lang ako. Sabi nag-aaram ako, nag-meditate ako, anak ko na nabalhin, hindi din, kaluyo nga classroom. Nabalhin niya man, nangangatiya ito na tao nga. Caused me pain earlier this morning. Ano kong gimbuhat? Gin-chat ko na lahiya, gin-confront ko na lahiya. Ungod ngayon talaga. After confrontations, okay na. Asyan, usa nga, maupay pag may, tawag yun eh,
confrontations, kay naiintindihan mo niya side. Naiintindihan mo nga, okay, ang siya nga niya nagsugad, kay sugad nga yan ini. Diba? So, ayaw lang kita alang pag-confront. May da ito kind and respectful way. Siya lahat aton himuod. Dari lot ito na, ikaw kuwang ka daw, nga di daw. Dito maupay. Kaya bugto, maybe right now, there's someone in your na gusto ni Lord i-fix mo ano mo relationship with. Or kailangan niyo maging okay na ka mo. Sangkay, partner, your boss, kuya mo or ate mo, mama. Bugto, it's time to do it now. Ini na akong challenge. Ikaw ang mag-uuna. Ayaw paghulta nga, iyan mag-una imo. Because in the very first place, ikitan maaraman word of God. Ikitan maaraman command. Kay, what if, mag-una hiya imo, di danat kuan, senior citizen na kamo. Gusto uday, may dagat ngayon ako tayo makasarubon. Di dapan kompa kita 40 years ago. Di ba? So sayang ang mga oras na dapat magiging okay ka mo. So, passage natin, Joseph talaga ang una nga nag-open up. Mapapansin niyo? Yan una nga, I am Joseph. And that's something na kailangan natin himuon. Dapat, kita liwatan mag-uuna. Kasi bugto, ang pag-una, danay actually, pride gadiya aton kay aton, ayun, nanganin may sala, mag-uuna. Diba? Pero bugto, ang pag-una, it will not make you less of who you are. Diba? Joseph, it did not make him less of a governor. Jesus, it did not make him less of a God. Diba yan nag-una aton? Kitan may sala, pero hiyang gimpako across. Hiya nag-initiate and forgiveness. Diba? So, it will not make you less of who you are. God na ito bugto. Joseph na ito. How much more kita? Diba? Maripangan kita mga napapatunayan at life. Diba? So, do not hesitate bugto. Unahin na ito. Sina siguro dum sapit, bugto unahin na. So, nga din na kita ni kadugto. Nga din na kita kadbi. Ano ito una? You have to acknowledge the reality. Ikadua bugto. You have to believe that everything happened for a reason. Sometimes mga bugto, ang rason kung kaya nga nakukurian kita pag-forgive is because hindi rin nato nare-realize na ito nga nangyayari nga tan nga kasakitan, nangyari nga may rason. So kita na-upset kita. Hey, kuha ni Polano. Iyinak nun nga. Kuha na ako. Mabawa akong tiil. No, na-upset ka. Kaurit good ba nini? Yan line. Diba? Everything happens for a reason. Malay mo. Ang siya nga naginakan niya nga. Suga dito kay para di rin na maging mabawi mo tiil. Diba? So, nangyayari talaga na may purpose. Ngan, Joseph, naintindihan ito niya. Nasa ring pangalan niya dito, it was God who sent me here. Naiintindihan ito niya. Diba? Ngan, ayaw ka upset. Nasa ring iya. Do not be angry. Di rin ba't yayayak no na ira? Kung di rin niya nahihimo. Diba? Nanayakan pa ginsend yan ni Lord para i-preserve on many more lives. God sent me here, not you. Ngaran hira nagulog, ngaran hira nagbaligya iya, still, gin-consider ni Joseph nga diri hira ang nagsendida. It was God. Amen? Kaya bugto, yan na, if you are on a situation na feeling mo, Lord, kaya nuwaan niya ako ini nga moment, kaya kailangan ko ini ma-feel, ma-experience, kaya nauurat ako yan kan mama, ang papa,
Nauurta ko akong bugto. Bugto. Know that everything happens for a reason. Kailangan maintindihan ito natin. You know what, bugto? Nag-anxiety ako, dan una. Usa ko ito na challenge. Nagpipinakiaan ako kan Lord. Lord, na-upset ako, Lord. Di rin ako nakakag-preach. So, na-stress ako. Kaya ano kailangan ko yun ni Lord? Kaya ano ako? Dami akong question. But later on, turon akong journals. Realize ni Lord ako that everything happens for a reason. Ang actually iniya, usa ko yun nga journal. Ang ako ni title, You're There for a Reason. Ang siya ko yun na-present. It really helped me overcome ko. Ngan, ma-forgive ko lang akong sarili. Dahil na akong mga issue akong self at that time. So, mga times bugto na we are in so much pain because of people around us or mga ginimo aton. Always know bugto that everything happens for a reason. Nangyari ito kay may rason ni Lord. There is a purpose that God wants to accomplish through that. Naintindihan ito ni Joseph. Kaya wala yan upset. Bugto, in choosing, you really need to choose the real battle. Ano gulan ungod na battle? Hapag love. Is it the person or is it the situation? Ba? Hindi dinumutan mong tao, ang problema nga yan, ang sitwasyon. Ba? It could be. Kasi di tanan na battle, bakay kaya, igugo naton. Namdum akong bata pa ako, akong sangkay, nakiayat akon. Paunahay ko nung kita pag-uubusan saging nga, aldaba. Di ba aldaban, gintotoon? Ako naman kay bida-bida, tara, paunahay ka, butukan ako, di nakakahinga. Umuli ako bala. Tapos mama, pagkita ng mama ako, sarang na ako ito. Tapos, ano ka? Nung nakakayakan, ginsarang ito ni mama na akong didi. Karate ako niya, wala karate doon nga anak mama. Ngayon karate niya, tapos ito na saging tumalbo ito. Tumalbo. Na ako niya. Na-realize ko, diri nga yan tanan na battle, kailangan naton patulan. Diba? You really have to choose the right battle. Kaya bugto in loving, the same ito. Pili ano ba't ungod na battle? Is it the person? Is it the situation? Choose the right battle. Again, diri tanan na battle, kailangan patulan. Man same gap, diri tanan na tao, na testa aton, kailangan patulan. Ba? Ano ba? Kailangan la i-pray. Ang mga hingkakapitan mo, sag dinatira ayaw na pagpatuli. Kasi diri tanan kailangan patulan. Just forgive them. Just pray for them. Nga humoko ni Lord ang mga kasing-kasing. Amazing bugtoy Joseph. Okay? Iya talaga na knowledge and sovereignty ni Lord. Ba, yung pakita ni Dada, it is God talaga ang nag-send niya. Ngan, usa ko na-realize bugto, ini din ni Joseph, grabe niya intimacy kan Lord. Nga, up until here, intutudlok talaga niya nga kay Lord iton. Dirito ngo diya. Ngan, marirealize natin bugto, nga, makukurian ka talaga pag forgive kung may problema at imo relationship kan Lord. Because it is only because of our intimacy with the Lord that we learn to forgive those who are unlovable. Di ba? Kaya bugto, one thing na kailangan natin isipon, ay, bakit nakukurian ako, bakit siguro, dire kami okay ni Lord. And possibly, di ba? Nauurit kaliwat. Kaya dire kami okay ni Lord. Waray ka niya word. Ayan na. He understands that it's God who brought him into that situation. Into that experience. Jesus talaga, Lord talaga ito ang nagdaraiya nga. Bugto in your situation right now, please know that it is the Lord who sent you in that place. Lord ito,
Ito yan nga place nga kundi example yan ako may nauuritan ka. Hey Lord, ito nagsenda mo dida. Ngan may purpose ito, hey Lord. Kung kaya maada ka. Tigam nini nga akong word bugto. You are there for a reason. Biskan dere about forgiveness. Any situation that you have right now, you are there for a reason. May rason ito kung kaya ano ka aada. Amen? Amen. So, next na kita. Nga na kita, Abu. Hao na kita. That's the time that you can now offer your forgiveness. After acknowledging the reality, believing that everything happens for a reason, you are ready to take off. Offer your forgiveness. Hai mo offender. Bugto, you know what? Amazing ini bugto. Kaya anong nangyari? Yagi, iya naging pankisan iya mga kabugtuan. Ikaw. Love ko talaga ikaw. Ikaw at nagkuha na ako. Hindi ko nagtulang. Siguro kita, di ko na-imagine kan Joseph din talaga. Humility, di ba nga niya love? Kaya kung normal lang nga tao, mangungudyot ko dada. Pero grabe niya love. Ginhag niya, ginkiss niya kada usa. Diba? Ngan for sure, grabe niya weeping. Nagtinangis siya duro, kitala niya. Ngan, they began talking freely. Kaya bugto ungod talaga. Forgiveness will give you freedom. Nakakalaya kita kapag papatawad. Danay, feeling natin kulong kita. Baga kita, there is something that's imprisoning us, di ba? Ngayon kailangan, may dangayin mga tao nga dirita pa napapatawad. Kaya feeling natin, priso kita. They began talking freely. Tungod kay, na-forgive na nirang kada usa. Di ba? Makuri man talaga makikistorya. Example, ikaw, may tao ka nga, dire ka okay with. Di ba? Makuri man talaga makikistorya, di ba? Kung example, ang tao nga, siguro din, tapalan ka pala. Diba? Joke lang, pero tapalan ka. Diba? Makuri makistorya iyo. Umaong ka na. Diba? Umaong ka na, may dago din ko ang sura. Diba? Biskang bugto mo pa ito. Biological. Pero, whenever you are already okay, you can really talk freely. Bisan pa ka magpaaga. Diba? Bugto, there is freedom in forgiveness. May kalayaan. Hino di bugton, gusto makalaya. Amen. Bagin bugto may da kita kailangan himuon. So let's examine kung may mga tao aton kinabuhi na kailangan na naton palayaw. Actually, it's not just them. It's also us. Hikitagyap iton na kailangan makalaya ito nga mga sitwasyon. You know what mga bugto? To illustrate this further, may da ko didigin video nga ipapakita iyo. This video is really powerful. Actually, popular na ini nga video, pero this is really so much powerful nga. Usaya nga tao, may dangayan tao nga baga ti Joseph, nga, despite hanginhimo nga malain, haniba nga tao ha iya, ha era family, napili niya nga magpatawad. So kitaon natin ini nga video. Just praying the Our Father. Just praying the Our Father. Maybe when I was asking for forgiveness, because I still sin. I fail Him every day. And I sin. So I was asking for forgiveness. I realized, how can I possibly ask for forgiveness when I cannot forgive? When there's so much hatred and pain in my heart. So that's the thing that led me to thinking. Okay. I think I should start forgiving. And how did you start forgiving? And then with my spiritual mentors, I was telling them, I was confiding with them, na, there's a feeling that I want to forgive. But it was very difficult also, Karen, because the first reason why I hesitated was that, okay, if I think of forgiving him, am I turning my back on my mom? Diba? Am I turning my back on my mom because I'm trying to forgive her assailant, the one who really hurt her? And plus, I'm the only one in the family who had that stand. My sister, my eldest sister, my eldest sibling would go, "Are you crazy? Why are you thinking of forgiving our mother's assailant?" And so,
The murderer. The murderer of our mother, the killer of our mother. Yeah. And so I had to go, my spiritual mentors, they were saying it's a process, if you're at it, you want to start forgiving it, then maybe you can process it and think about it. And then I started giving talks in different organizations and parishes. I called it my pathway to forgiveness. Okay. So I would share to them that it was in my mind and in my heart that I want to forgive. And so I was asking them also to pray for me that I hope I eventually do forgive him Wow. until this happens. Okay, you know what's amazing is the title of the documentary is Radical, Radical Love. Love. Because you also did something quite radical, which is to visit. You actually Yes. visit your mom's killer in Muntinlupa at Yes. may dala ka pang pasalubong. Okay, can you take us there? I mean, how did that Radical happen? Love actually is a part of my talk. So because I kept on saying that, I think, we should be radical in our love. Because the second time I met him, when he was convicted, Karen, so I tried talking to him. So I was asking In him, court? in court. Oh, wow. But I used my charms kasi bawal. But sabi ko, can I just talk to him for 5 minutes? So I just wanted to talk to him and say, are you ready? Maybe we can talk, someday. And because I really wanted to find out the truth, to really hear it from him. And then so, okay, let's pray. Sabi ko, so, we can, be both enlightened and, And so we were praying. So anyway, fast forward, while I was in the car with my niece, I was telling my niece, I was praying with him. And, my intentions were really good, diba? But I still felt this negative thing. You? And, yeah, me. Yeah. And so my niece was saying, was telling me, Tita, I read something about radical love. They say that radical love is the only thing that will fight evil. And so that became part of my talk. That radical love is the only thing that will fight evil. And so now, the radical love, because that's how God works, di ba, with Yes. us. I don't want to sound... No, please, don't worry about sounding preachy. I'm a Christian, so go for it. So, I get you completely, but, go. di ba, but the radical love of God is that way, di ba? We sin every day, but He's still there Yes, for us. yes. And so... And then giving my talk, I realized also, Karen, pala yung restorative justice, what I'm doing, that I'm going for my healing as a victim and the reformation of my offender. Good God. I'm really blown away. Sorry, yeah. No, I'm so impressed. Okay, so what happened then? You started to believe that Yes. by you, in a way, going to Muntinlupa, Lupa would really... one, you saw it not just for your personal healing, it's restorative justice Yes, too. and for his reformation, so that at the end of his life, even if he's suffering the consequences of the evil that he has done, he will be able to go back to God with his dignity intact. Because he was basically made good, right? So everybody deserves a second chance. And, wow. How did you do it? I mean, before you went to Muntinlupa, did you fast? Did you pray? Yes, I was thinking. Yeah, I fasted. You I must have prayed. needed the Holy Spirit. Because go. to go and to face whatever I should be facing. Yeah. And this is in the documentary, guys. It's Yes, called. and so you can all watch this it. is good. Uh-oh. So I prepared. Basically, I prepared before meeting him, and I wasn't sure. So that's why I kept on praying, God, please take over, because I wasn't sure since we made the documentary for like 2 years. So his disposition, like about a year ago, is different from maybe his disposition now. So whatever I will find out or whatever I will face, I just hope that I can just go through my intention. So I was just really praying, please take over. If there's something negative, just take over and let me be able to finish the work, to forgive him. So what was it like? You entered Muntinlupa, you saw him. Yeah, waited for him. Yeah, and what was the first food? May thing, pasalubong kang dala. They will be able to watch it. Okay. But the first thing I said was, iba na yung itsura mo, Michael. Yeah, Yeah. but this was your mother's killer. Yes, he was convicted. You were there. Did you feel ganito, parang buti nga sa'yo, dapat lang, may ganun ba nun? No, wala na. Wala. Yeah, wala na. I just told him, sabi ko, never ko pang nasabi sa'yo to. Sabi ko, but it was really, sabi ko, you took away my mom and it was really painful.
Oh my. Nasabi mo yun? Sa kanya. Oo. And then he was saying, Was yeah. he crying? Yeah, yeah. Magandang hapon. Okay lang po. Sorry. Hindi ko alam, madam, kung paano ako hingi sa iyo ng tawad. Ay, ba yung itsura mo? Nakakamove na po, natanggap ko na po kasi lahat eh. Kaya medyo nakakaungo pa na. Napatawad niyo na talaga ako, madam. Diyos! Kasi ako din po hindi ko rin po alam hindi ko po talaga kayang umarap sa inyo. Pinausap lang din po ako ng mga kausa ko, baka ito na po yung chance, baka sakali mapatawad niyo ako. Kaya sabi ko nga po kanina, binibiro ko pa po yung kausap ko na kung baka sampalin ako. O kaya baka tadyakan ako, ano kaya tanggapin ko na lang. Kaya nagka-practice po ako pag uwi ko. Sampalin niyo ako yung malakas. Awa po ng Diyos. Ganito lang po pag tanggap na po lahat. Nung una, sobrang kaiisip ko, hindi ako nakalakad ng kalahating taon na medyo napraning-paraning ako kasi parang napapaginipan ko si mother eh. Kasi alam ko po, kulang yung sorry sa lahat na nagawa ko sa inyo. Kasi alam po. Ginawa mo, mami ko Yun po yung lagi kong dinadasal na makuha po ninyo akong patawarin. Okay na sapat na po sa akin yung makuha niyo ako mapatawad kahit nawalan po ng bigat na pakaramdam ko. Mapatawad niyo po ako. Ngayon ang matagal din ang proseso. Hindi ko nga inaasahan din. Sabi ko, hindi ko rin alam. Pag nakita nila kung ano magiging reaction ko. Pero ngayon nakita na kita. Sana naiintindihan ko. Siyempre masakit pa rin. Diba kahit ilang taon. Tapos sana, ibuhin na rin yung puso mo na sana totoo. Para makalaki ka na rin ako. Dahil pinatawad na kita, kailangan mo pa rin. Diba yung consequence ng ginawa mo? Naintindihan ko po, hindi naman po kumiling na palayain niyo ako. Oo. Kasi kahit paano po, naging masaya na rin po ako ngayon dito. Tanggap ko na po eh. Okay. Tanggap na po. Tanggap na talaga. Yun lang naman daw talaga kailangan kong gawin. Tanggapin ko kung nasaan ako. At ipagtsagaan ko ano yung meron. Oo, tanggapin mo kasi ang na nagawa. Pero ngayon, pinatawad na kita sa patawarin ko sa sarili mo. Kasi dapat magkaroon ka na ng confidence sa pinatawad mo ng Diyos. Ha? Hindi ko din naman kayang gawin to, hindi ko nga akalain. Pero siguro, di ba sa biyaya niya, nagagawa natin kahit yung imposible. Tatrabahuin ko pa yung sakit. In Jesus name, mawawala po. Sana po, nawa po. Hindi ko pa nilalabas yung galit ko sa'yo noon. Kasi lagi ko pinipigilan. Kasi yung gusto ko sabihin sa'yo ng diretso kung kakabastos yung ginawa mo. Dahil siguro na nasabi ko na, di ba makakatulong ka pa sa ating dalawa. Yung rosary na yung bigay sa akin yung binibigay ko sa'yo. Galing sa room yan. Nung inaabot ko na sa kanya yung tinapay, I couldn't believe it myself. Kaya umiiyak ako na parang natauhan lang ako. Yung parang, binibigyan ko pa talaga ng tinapay yung tao pumatay sa mami ko.
Susubukan ko, tatanungin ko kung ano, kung kailan dadalawin kita ulit. May Kaya- kailangan ko ba? Hindi na po, wala po. Sapat na po yung pinatawad niyo ako. Sapat na po yung sa akin. Yun lang po yung kailangan po. Yun na lang po. Maraming po salamat. Maraming po salamat. Praise the Lord. Di ba? Grabe itong class in love. It was so radical talaga. And grabe talaga kaupaya feeling na pagkinita kami dahil sa ganito na tao nga despite ang nagpatay mismo haniya mama gin patawad niya. Pero makikita nato nasa ring diti Miss Cherry Pie, di ba? Na it's because of the Lord talaga. Imposible man talaga nga makakaya naton kunwari Lord. Di ba? Kaya sa rin ko yung kanina, si Joseph, nakaya niya. Tungod kan i-intimacy kan Lord, grabe manggod talaga. Kaya without our intimacy with the Lord, dito talaga kaya. Alabi na kung sugar ito ng mga cases, di ba? Bisin ginapadong ka lang ani, maat, mabulos ka na go dito, di ka mapaunsi. Pero asay pa ito, naging patay na, di ba? Pero grabe talaga. Ngan, o sa ko dito nga naupay na ginyakan ni Miss Cherry Pie, nayakan niyan, an interview pala, nga, I am going for my healing as a victim and the reaffirmation of my offender. Win-win situation talaga bugto kapag magpatawad ka. It's not only for you, but also for your offender. Duwagod ka mo. Kaya bugto, si Joseph, kung makikita natin, ginaknalis niya ang realidad. Diba? Ako ini, nasasaktan ako yan na. And he believed na everything happened for a reason. Kaya warahiya magtanumin galit, warahiya ka-upset, haya makabugtuan. And that's the time nga nakag-offer hiya forgiveness. Same gap kan Miss Cherry Pie. Ba? Napansin natin na gin ka-istorya niya. Iya talaga gin ka-istoryan ang killer. Diri pwede nga, diri niya makaka-istorya. Kailangan niya kadtuon. Diba? Kailangan niya i-face ang reality. Ano ba niya ginaabat yan na? Ginyakan niya nga nasasakitan pa iya. That is the reality. Gin-express niya iya honesty and iya pain. Ngan gin-point out niya dito kan Lord. Diba? Ngan, nahimo ito niya. Ito nga iya pagpatawad because kan Lord. It means, naiintindihan ni Miss Cherry Pie, ngan nga tanan, nangyari nga may rason. Diba? Naintindihan ito niya nga, tanan, nangyari niya nga may rason. Kasi kung dirt niya intindihan, in the first place, dirt niya makadto. Diba? What for pa? Kaya ano makadto niya? So, naintindihan talaga niya ito. And because of that, she was able to offer the forgiveness. Kaya bugto, if these people, si Joseph, si Miss Cherry Pie, kung nakaya ni Raymond nito, natuod ako nakaya mo liwat. Because God is with you. Amen? Let's all stand, mga kabugtuan.